Good day, welcome po sa ating Mountain Channel. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Silang Cavite kasi meron tayong binibisita yon sa fieldwork po natin at involved po ng yon sa tulong pangkabuhayan ng ating opisina. Again, nandito po tayo ngayon. Unang biyahe po natin, nasa Silang Cavite po tayo sa sitio Abuhan, Maguyam, Silang Cavite. Andito po tayo ngayon para bisitahin yung bisitahin or kumustahin yung ating beneficiary dito sa sitio Abuhan, Maguyam, Silang Cavite. Ayan. Nandoon po yung ating dalawang kasama. Ini-inspection po yung tindahan or yung pangkabuhayan ng ating kaibigan or ating beneficiary ng pangkabuhayan. At siya po ay dating may trabaho at nagkaroon ng problema sa kalusugan, I think, or pansamantalang yung partial disabled. Yung ganun po ang naging problema niya, kaya na-awardan siya ng kaunting tulong pinansyal para sa kanyang kabuhayan. Yung po ang ini-inspection ng ating mga kasama. Kinukumusta po kung merong cute, kung merong bang pagbabago or may mga nadagdag doon sa pangkabuhayan na ibinigay ng ating opisina. Kaya shout out po sa lahat ng mga sana pahalagahan po natin yung mga tinutulong o binibigay sa ating pangkabuhayan ng ating mga namumuno. Ayan. Ito po ay matagal ng proyekto ng ating gobyerno, pero patuloy pa rin po nating sinusubaybayan yung mga beneficiary po ng tulong pangkabuhayan. Ayan po. Pagkatapos po nito, pupunta po tayo sa Istana sa Imus, Cavite. Doon po tayo susunod na pupunta. Ayan, sa may Istana Subdivision, Imus, Cavite, sa Phase C. Ayan. At mega love shoutout po sa lahat ng mga beneficiary ng ating pangkabuhayan dito sa Cavite. Ayan. Maraming salamat po at mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW, sa lahat po ng ating mga subscriber. Mega love shoutout po. Napakalit po ng kalsada rito at medyo tinitingnan ko po kung kakasya yung motor eh. Ayan. Shoutout po sa naka-tricycle. Ayan, kasya naman pala. At parang tapos na yata tingnan ng ating mga kaibigan yung mga kasama yung tulong pangkabuhayan. At susunod po ulit susunod po natin pupuntahan ay sa Imus, Cavite. Sa Cavite, medyo malayo-layo yan, siguro mga 19 kilometers galing dito. At tapos noon balik na tayo ng office. At sa susunod na linggo na naman, bukas ay nasa parte ng Rizal tayo bukas. Ang pupunta naman po natin doon ay yung beneficiaryo ng pa naman po yun, sa hospital naman po yung yung mayroong sakit po yung pupunta natin bukas doon po sa Tanay, Rizal. Ayan, sa Tanay po tayo bukas. At nurse naman po ang kasama natin doon. Titingnan po kasi yung may problema sa kanyang kalusugan. Ayan, kaya po tayo ng candy. Ayan, candy muna po tayo kasi hindi pa naman po tayo kakain. Ibang sasakyan ang dala natin ngayon kasi kahapon malaking sasakyan ang dala natin. Nahirapan tayo doon sa pinuntahan natin sa Mandaluyong at saka sa Maynila. Medyo lubak-lubak yung daan, pero nakaraos din, sumakit yung braso natin doon sa pagdadrive kahapon kasi medyo lubak-lubak. Okay, hanggang dito na lamang po. Update lang po sa susunod natin biyahe.
At doon po sa ating mga kaibigang OFW, may galap shoutout po sa inyo. Mag-iingat po kayong lahat yan at huwag niyo pong kalilimutan na magdasal lagi. God bless po at maraming salamat po sa inyong lahat. At pagpalain po tayo ng Panginoon. Bye bye!